Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. So, project update dito sa Tangilig Street project part 10. So, dito pa rin po tayo rito sa labas, nagpipintura. Pero meron na rin po doon sa loob na nagmamasilya. So, masilya pa lang po pala tayo rito. Tapos primer, yung iba nakapag-primer na po tayo. Yung iba, masilya pa lang. So, libutin lang muna natin mga boss. Ayan. So dito, yan. So nakapag-primer na rin po tayo rito. Tapos nakapag-masilya na dun sa taas, pati dito sa kabila. So dito hindi pa tapos. Yan. So waterproofing pa lang po yan. So dito nakapag-masilya na silang banda, dyan banda. Pero may ayusin pa po dun sa taas yung tumutulo dito sa may pader. May moist diyan sa pader, so kailangan ayusin yung nasa roof deck. Yan, meron na po siyang waterproofing yung cementitious, kaya lang hindi siya umobra, so kailangan pang i-repair. So pag na-repair na po yun, pwede na po tayo magpintura doon sa loob, pero unahin muna natin dito sa labas. So ito po yung kabilang side. Yan, punta naman tayo rito kabilang side. Okay, so pasok tayo mga boss dito sa loob. So yan, ito pala yung itsura nya. So PVC tsaka gypsum board. So dito malapit na rin po tayong mag-umpisa rito sa modular kitchen cabinet. So ito yung room nya sa baba. So may CR pa po yan. So punta naman tayo sa taas. Dito sa taas. Okay. Ito yung taas natin. So yung room 1. Tapos room 2. Tapos yung master bedroom. Okay. So doon sa taas yung roof deck na lang po yun. Hindi na po natin pupuntahan yun. Okay. So yan lang po yung update dito sa Tangilig Street. God bless.